Magandang araw po mga kaibigan. Muli, nandito na naman tayo sa bagong video na ginawa ko. Tungkol po ito sa COVID-19 dito sa Camarines Sur. At ngayon po may malungkot tayong balita sapagkat mayroon pong nag-positive mismo dito sa Naga City. At kinumpirma ito ng aming alkalde ngayon lang pong hapon. Kasi ngayon lang daw nila natanggap ang tawag ng DOH. At sa kasamaang palad, mayroon pong babaeng 30 years old ang nagpositive sa coronavirus. Ito daw po ay galing sa Dubai o United Arab Emirates. Dumating po ito sa Pilipinas noong Enero 30. Pagdating niya po sa Pilipinas, siya po ay dumiretso sa Caloocan. At noong March 4 naman, alas 9 ng gabi, siya po ay sumakay ng Isarog bus para umuwi dito sa Camarines Sur o Naga City. Kaya Marso 5, nandito na po siya sa Naga City. At siya po ay tumira sa Sister Teresa Subdivision, Barangay Concepcion, Naga City. At dito siya tumuloy sa kanyang lola. At noong March 8, ang pasyente pong ito ay pumunta sa Mayon Rest House sa Albay, kung saan po ay namasyal po ito gamit ang pribadong van na kanyang inupahan. At March 12, kasama niya po ang kanyang lola na pumunta sa kanyang mga kakilala dito sa Concepcion, Pequeña. Yan pong nakikita nyo ngayon, yan po ang Mayon Skyline o Mayon Rest House. Diyan po siya namasyal kasi galing nga po siya ng Dubai. Namiss niya rin po ang Pilipinas, kaya po ay pumunta siya ng Mayon Rest House at doon po nagbakasyon muna ng ilang araw. At yun nga po, nag-enjoy siya doon. Kung makikita nyo naman yung place na yan, napakaganda po niyan, di ba? At hindi mo akalain na may dala-dala na siyang virus nung pumunta na siya dyan. O kaya baka naman dyan siya nahawa sa Legazpi, hindi natin alam. Kasi mayroon din po dyan na namatay. Kung naalala nyo, yung singer ng Mulato Band na nag-concert dyan noong March 11. Diba? Kaya lang hindi natin sigurado kung dyan o baka sa Maynila siya nakakuha ng coronavirus. Yun nga po, nung malaman ito ng aming alkalde dito sa Naga City, agad pong nag-utos siya na i-trace po ang mga nakasama nito, kung sino-sino po yun, para po makwarantin at maiwasan o ang paglaganap ng coronavirus dito sa Naga City. At ngayong din pong araw na ito, ang residensya ng babae na yon ay dinisinfect na po ng aming mga kasama dito sa Naga City. At mabuti na rin po yun at alerto ang aming alkalde para maiwasan ang pagkalat ng coronavirus dito sa Naga City. At pangako niya naman, ginagawa niya po ang lahat para maiwasan ang paglaganap nito, lalo na't delikado ang ganitong sakit. At humihingi rin po siya ng paumanhin sa mga tao kasi yung ganito daw pong kaso ay masyadong private, kaya hindi siya makakuha ng mga masyadong detalyado. Hindi siya binibigyan ng DOH sa mga detail ng mga tao, pangalan, lugar, kasi po privacy daw po ito. Kaya sabi ng mayor nahihirapan sila kasi nga may mga protocol silang sinusunod, pero ganun pa man din ay ginagawa daw po nila ang lahat ng kanilang magagawa para mapigilan ang paglaganap ng coronavirus dito sa Naga City. At tinitiyak ko po ang Naga City ngayon ay lockdown na po dahil sa coronavirus. At ang lahat po ay pinag-iingat dahil mayroon na ditong coronavirus positive
Sa kabuuan po ay mayroon na pong 4 na positive dito sa buong Camarines Sur. Nakakalungkot man pong isipin, pero wala na po tayong magagawa. Siguro pagsubok ito sa atin ng Diyos para maging matatag tayo. Dagdagan po natin ang dasal, paghingi ng tawad sa Diyos. Baka ang dami na po nating atraso, kaya kinakastigo tayo. Noong March 19 po ay nakaramdam na siya ng sakit ng ulo at kahirapan sa paghinga. Kaya naman po ay pumunta siya sa BMC para po magpa-check up. At dahil nga po ay may travel issue siya o galing siya sa Dubai o sa ibang bansa, ay kinuhanan po siya ng sample ng check up. Ang tawag po sa sample na ginawa sa kanya ay nasopharyngeal swabbing. Naku, napakahirap pala i-pronounce nito. Hindi po ako magaling sa pronunciation ng mga technical ng ganitong nanggagamot. Pasensya na. At ito po ay pinadala sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM. At siya po ay agad na kinonfine sa BMC nung nagpa-check up po siya. Kaya noon pong nagpa-check up na siya, siguro naiwasan na rin yung makisalamuha siya sa ibang tao. Mabuti na rin yun. Siguro na-quarantine din siya, kaya sana hindi masyadong hindi marami ang kanyang nakasalamuha dito sa amin, sapagkat baka po biglang isang araw mag-boom na lang dito na marami na pala. Diyos ko, nakakatakot po yun mga kaibigan. Alam natin naman ang mabilis lumaganap ang coronavirus. Diyos ko po, sa Italia po, ang dami nang namamatay. Ngayon lang po, ang namatay doon ay umaabot ng 800 plus in one day. Diyos ko po, nakakatakot mga kaibigan. Kaya sana po matapos na itong problema natin sa coronavirus. Ngayon po, ang babaeng ito ay ginagamot na po dito sa amin. Hindi ko lang po alam kung talagang nasa BMC pa siya o nilipat na siya kung saan. Ganun pa man, hangad ko ang kanyang paggaling at lumakas. Nang sa gayon ay makasama niya ang kanyang pamilya at makabalik sa kanyang trabaho. Marami pong salamat. Amen.